be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew how much I missed. I-click natin ang payment reference number. Pag meron ng nagawang PRN, i-cancel muna natin ito. Pag nawala na ang dating PRN, i-click ang Collection List Details sa left side. I-click ang pencil na logo sa right side ng empleyado na tatanggalin. Piliin ang terminated na remarks at ilagay ang date kung kailan umalis ang naturang empleyado. Pagkatapos nito, gawing 0 ang amount ng monthly compensation ng naturang empleyado. At i-click ang Save Changes. I-click ang Back to Summary, at dapat magpapakita na ang bagong amount na babayaran. I-click ulit ang Prepare Collection List. At dito, pwede nang i-download ang bagong resibo upang mabayaran sa mga SSS branches o bayad centers.